Paano nga ba maglipat ng pera from BPI to Maya Bank online? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. I-open ko lang yung BPI mobile app at mag-login. Pwede gamit yung username and password o yung fingerprint mo na lang din para mas mabilis. Dito sa bandang baba, merong transfer. Tap ko yan. Piliin ko yung to another bank. Sa transfer from, piliin dito yung savings account na panggagalingan ng perang padala. Sa transfer to, piliin na dito yung InstaPay or PesoNet. Kapag gusto mo instant na transfer at less than 50,000 pesos lang ipapasa mo, InstaPay yung dapat na piliin. Pero kapag more than 50,000 pesos, PesoNet na ang dapat piliin at pwedeng abutin ng up to few hours or another banking day bago mag-reflect yung perang padala. So InstaPay ang piliin ko. Hanapin ko rito yung sa Maya. Ito siya, Maya Bank or Maya Philippines. Ang pagkapasahan ko ay yung PayMaya or yung Maya Wallet. So piliin ko yung Maya Wallet. I-enter dito yung phone number na nakalink sa Maya and then yung owner nung account na yon. Pwede kong i-add to sa favorites para next time kung alam kong regular ako magpapadala ng pera dito, halimbawa linggo-linggo or buwan-buwan, pipiliin ko na lang siya sa list of favorites ko, hindi ko na kailangan i-enter manually yung account number and account name. Just in case na meron kayong QR code from Maya, piliin nyo na lang tong do you have a QR code, pwede nyo i-scan yung QR code na yon o i-upload dito. So sa akin, hindi ko na pipiliin yung QR code. Tap ko tong continue. Ang ililipat ko ay 100 pesos. Scroll up ko lang. Sa notes, optional lang so hindi ko nalalagyan ng info. Tap ko yung continue. I-double check kung tama lahat ng info dito. Ang total na mababawas sa atin ay 125 pesos. I-tap itong continue para makapag-proceed na sa next step. At i-approve to gamit yung mobile key ninyo o yung fingerprint ninyo dito sa BPI. At ganito yung dapat inyong makitang confirmation pag na-transfer na successfully. Pwede nyong i-take yung screenshot nito para i-share ninyo dun sa taong pinagpadalhan ninyo, confirming na na-transfer nyo na nga yung perang padala. Also, pag chinag nyo yung transaction history, merong bawas na 125 pesos, yung 25 yung charges, and yung 100 pesos yung actual na perang pinadala. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!